Muling umarangkada kahapon ang piso caravan ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP at ng isang malaking mall sa lungsod ng Legazpi. Sa aktibidad, pinapahintulutan ang sino man na may cash na luma, madumi, kupas o may punit na magpapalit ng bago at malinis na banknotes sa BSP. Layunin ng caravan na matanggal na sa sirkulasyon ang mga mutilated o may damage ng pera alinsunod sa Clean Note Policy at Coin Recirculation Program ng BSP. So ito ang layunin nito para siguraduhin at mapanatili na ang umiikot lang sa ekonomiya natin ay yung mga fit notes. Yan. Paglilinaw ng BSP, dapat bakas pa kahit papaano ang lagda ng presidente o ng BSP governor sa papapalitan ng banknote, habang ang security thread na kusang inalis ay hindi na maaaring papalitan. Importante lang na palawigin namin yung capacity building at awareness raising campaign namin para malaman talaga nila na mayroong ng polymer na nag-i-exist. Kaya ang Bangko Sentral ng Pilipinas through the Regional Economic Affairs Staff ay umiikot talaga para ito ay may pangilala sa publiko. Kasabay ng caravan ay nagkaroon din ng seminar o capacity building na may layuning mas mapalawak ang kamalayan ng publiko patungkol sa counterfeited paper bills at iba pang tips. Kasama ito doon sa pag-raise ng awareness ng mga para at least malaman kung yung unfit, yung mutilated. Ganoon din. Parte ng ng piso caravan na bigyan lagi ng capacity building ang mga kapartner para ma-determine kung yung mga fit at unfit na Samantala, bukas na ang ilang branch ng LCC Mall sa mga nais magpapalit ng mga luma o sirang banknotes at coins. Para sa mga balitang tatak Bicol, Rose Bilista.